Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad bunuan binlog, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan geset, Paborito. kalmay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa'n mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tan opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagngal daw bigat kada kayo amin apo, mabig yung kabasan pagkasinandagupan. Wadya tila lamat yamang iparuntal na sari balita isyo tong komentaryo ni Pakar at sari matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalap kanta ba yun sa reka paborito yo, amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magdarilingkor magtriyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalap kanta ba iti the technical side, ang gapay orom. Nuag sa alin na nagad puso ng Madam Charis, the only one, Engineer Nixon Dakal. Antikwan mo, Sir Dennis, likna ay bulsa. LB. LB, ay, agi. Antayo at atin tanagagik, atay likna ay bulsa. Makapaingongot at bilaytan. Na nagkalalo na natin kapaborito, RJ, tani sa ibabaga na Bangko Sentral ng Pilipinas. Makalik na tilamat na atay 1.2 yanggad 2% inflation. Sa bulan na Disyembre, sa ikwan na sa Bangko Sentral ng Pilipinas, maaring manatili sa pagitan ng 1.2
at 2% ang inflation ngayong Disyembre. At ito daw ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay maring epekto ng mga nagdaang bagyo na tumama kamakailan sa bansa at ang malakas na demand ngayong holiday season. Kaya base pa sa pagtaya ng BSP, kapaborito RJ, may posibilidad na mas mataas ang pagsirit ng presyo ng bilihin ngayong buwan kumpara sa 1.5% noong Nobyembre. Gayunpaman sinabi ng BSP na pinakita rin ito na malamang na nananatiling mababa o kontrolado ang inflation. Upward price pressures may come from increased prices of major food items due to the lingering effects of adverse weather and strong holiday demand, lalong-lalo na sa pagtaas ng presyo ng LPG at gasoline. Pero limagsab natin. Oo. Limagsab Pero na. yung gasolina, parehas pa rin. Parehas pa rin. Oh. Pero buti na lang kamot panahon ng Pasko. Mm. Kaya hindi ramdam mabuti ng ating mga kababayan. Wayakin bakit? Because alam mo na, gift giving, di ba? Ay, Maraming oo. nagpamasko, maraming namasko, Aha. lumabas ang pera. Mm. Kaya masyadong maraming pera ngayon. So hindi ramdam. Konti. Kung naramdaman lang, konti siguro. Malikot tira. Marikot ira. Pero pagka hindi Pasko, yung walang bigayan. Ay, kasi nako. alam ko, mararamdaman mo yan. Talagang maraming maghihikahos. Di ba? Sa bagay, sa kwento mo ng PBBM kapaborito RJ, nagkalala at saya so inflation. At, Teka, bago mo ituloy, mm, marami bang nagbigay? na, Parang isa lang ata, dalawa lang naramdaman ko ngayon dito. parang dalawa lang ang naramdaman ko. Nasaan yung iba? Parang di wala ba? akong naramdaman, dalawa lang naramdaman ko Parehas eh. tayo. Oh. Sige. Anyway, Mhm. pwede pa naman. Nahabol pa. Christmas season pa naman hanggang January 6. Ganun ba? Oo, di ba, Baka Chris? may habol. Yung Three Kings na tinatawag nila. Piyesta namin yan. Oo. Pero sa amin kasi pag piyesta namin, yung unang Sunday, Oh. basta Three Kings. Di ba sa Oo. unang Sunday, anong date nun? January 4, unang Janu- Sunday yan. Ayun. Ah. Hanggang doon. Ano ba yung kalenda? 4, 5, 6. Wala pa, hindi pa. Tama-tama, 4, 5, 6 yung inyong kwan. Hindi pa ata napapalitan. Yung kalendaryo natin, Oo. bago na. Ha? Wala pa Wala yung pa. bago. Wala pa Susunod yung- na yan. Oo. Although, meron ng January 2026 dyan na naka-print. Naka-print. Oo. Okay. So, ang sabi naman ng Pangulo natin, Mhm. kahit papano, nagawa naman yung makontrol ang ekonomiya Mhm. ng Pilipinas. Oh. Na atumpa ito. Slowdown is atumpa ito. Mhm. So sa may itatagin na saray presyo. So sa kwanto, very confident naman siya nagsabi na na-stabilize yung mga presyo, na-secure yung food supply, Mhm. at naprotektahan yung mga household purchasing power, lalong-lalo na sa bigas. Mm. Ah, Wala pa akong yung maisip na yung, 'di ba? Nakasanayan na natin na pag tumaas na malabo nang bumaba, Ay, oo. Mag-i-stay lang tapos tatas ulit. Ang bumababa lang presyo ng crudo. No. Oo nga, pero Oo. doon na yung label Kaya di lang ba? yung level niya, Oo. Doon na yun hindi na bumabalik doon sa, Yes. na subukan ko pa yung 10 pesos Oh, per yun liter. parang ganon. Oo. Maligat tayo no singa gasolina unlik sabad 40. Ay, ganyan. Parang ganon. Kaso pagka bumaba na yan ng 50 hanggang doon na lang. Oo. So pataas ng pataas yan. So paano ba? Ano ba? Paano ba tayo aangat? Parang ganon, di ba? Katumay babagadalan ti kapaborito Arjeta, at sayan agaw, we are celebrating Results Day. 195. 195 years. 195. Kung buhay pa si Dr. Jose Rizal, Mhm. 195 years old na siya siguro ngayon. Ano ba ngayon? Death or birthday? Death yata, death. Death anniversary. So, plus yung kanyang edad. Plus yung kanyang edad, Oo. I think he was 33. So 225 na siya. 225 na 23 siya. pala. Oo. Parang ganon. Yes. Oo. So, sa kwantalan ti kapaborito RJ, say bali-bali may mensahe na sa may impatito ta. Mhm. Jad sa may impatito, alik na may freedom, Freedom. kawayangan, Yes.
ya nakal tayo at sa may inkaaripon tayo, ta inaripon da tayo. Espanya, Inaripon na sa Espanyol. Ay, ang bayag baka 300 hindi alam. years. 300 years manaya, pigara, dwaran na kyan, dekada Yes. itawag. Yes. Ah, Igaran di kata tag Ay, kapaborito socialist Jay. triangle. So 300 years, imagine for 300 years, we are under the power and mercy of the Espanyols, Espanyoles at ating tanagagi kagauntan. At natan, nanlimasa si Dr. Jose Rizal, and by the way, Aliwan Rizal man ay apelido to ng Dr. Jose Rizal. Ito man eh. Mercado. Mercado. Jose Oo. Protasio Rizal Mercado. Mercado, Parang ganun yes. Naalala ko pa Inadak yung... dalabat may Rizal, Mhm. tapyan niya mo day identity to. Oh. Kontrad sara may Espanyol, yaman hahanting at sikato. Yung palang si Rizal, siya ay lumaban ng tahimik Yes. because of his yung Yung mga writings niya. writings. Oo. Pero ang lumaban ng physical Mm. na sumabay sa kanya dahil nag-ugyot yun ang nag-ugyot sa mga Pilipino. Yan, na Hanggang lumaban, mag-alsa. Mag-alsa si Andres Bonifacio. Yun. Kaya yung combination nilang dalawa. Yun. Si Rizal yung pinaputang to suliknaan na Pilipino because of his writings, Yes. diba? Yung mga nobela niya, di ba? Oo. At nag-alab, yun yung salitang nag-alab. Oo. Tapos si Bonifacio pala, siya yung talagang physical na, yung lumaban talaga. yung meron ng labanan. Yeah. Yun na yun. Oo. Kaya So, with their combination, nakamit natin ang tunay na Kawayangan. Kawayangan. Oo. Tapyan jaruntan at Kasarinlan. Parang yes, kasarinlan. Pero sa itupat natin balbalag at tupat natin kapaborito RJ, Mhm. free na ba talaga tayo? Yun ang tanong. Ang tanong kasi, it is true. We are on our own now. Mhm. We have our own government. Mhm. And tayo ang nagpapalakad sa ating bansa. Ang gobyerno natin, ang kapaborito RJ. Yes. Pero, walay manaaripon nid si katayon san siya. Ay, so Pilipino lang lang. Walay manaaripon at si katayon san siya. Ang tutan sa manaaripon at si katayon san siya. Kairapan. Kairapan. Because of corruption. Yun. KKK. Yun. Kairapan, corruption, Anthony Mensakay. kamatayan. Di ba? Siyempre, nalasang ka. Di pansumpalan mo eh. Ayon. Oh. So, yun ang napakahirap ngayon na i-address ka paborito Ajay. Nagkalalod sa atin kaplusan, kaliwat kanan, yung mga corruption na Kiki nagaganap. naman. Mahilig ka sa kiki. Oo. Duga-duga, tani man balon taon na. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Kaya, sa ikwanto ng Presidente Marcos, naya dungal yuya, so mensahe to sa hinago. Para saya, so... Malimit na yung resulta kanyang eh. mga mensahe. Oo. Palagi Sa siyang ikwanto nagbi-message na ngayon. PBBM urges Filipinos to live by Dr. Jose Rizal's example. Oy. Ano yung mga example na yan in upholding patriotism, truth, and responsible citizenship. At sabi pa niya mga kapaborito, ay so balibalin dengalan tayo kapaborito Ajay. Tasay kwanto, nakaukulan, jadsaran kaplusan, what is demanded from us, kwanto yung integrity and accountability. Integridad. Wow. And accountability. Yeah. Sa mga leaders po natin. Oo. Kaya, while we speak about integrity and accountability, atayo atatang tanagagi si katutan sa responsibilidad dabalante, inggatartan. Tapyan jaruntan, amay aliwan lapud ta si karay akairong, aliwan lapud ta si karay manuulay, nagawan talaga baydan gawan. Hindi Akauntan ka paborito dapat Jay. si Karay Kian may ihimplo. Yun. Oo. Kaya nga, meron yan ngayon yung provision sa atin, sa batas natin, na merong dapat integrity and accountability sa bawat mga public officials. Kaya, makakalala kapaborito Ajay, no wala ramay napupunan natin sa ating likna ay balay, ang rason kaagad nila is, bakit nasisingle out kami? Bakit napopolitika yata ito? Ganon, But they fail to realize, this is one thing na sinasabi ng ating Pangulong BBM, integrity and
accountability. In general. Oo, in general yan. Mm. That you are accountable to the people na nagtiwala sa inyo, nagtiwala sila sa inyo because alam nila magagampanan nyo ng tama, ng maayos, yung pamamalakad sa ating gobyerno. But if you fail to do that, then you are accountable to the people. Gauntan ka paborito, Oo, Jay. kasi 'di ba, Oo. yung merong pati yung presidente natin parang ganun. Pagka Oo, hindi mo pati siya, hindi siya exempted. hindi mo nagawa yung trabaho mo, merong ano 'yan, 'di ba? Yan din yung isang grounds para ma-impeach, parang ganun. Yun. Hindi sila exempted. Kahit presidente na yan. Mhm. Hanggang may vice president agauntan. Yes, lahat. Hanggang may chief of justice. Hindi public- rin exempted yan. Oo. Oo. Kaya, yun ang dapat sana maisipan ng ating mga ibang public officers, kapaborito RJ, na yun lagi ang isaisip natin para pag kayo'y may napunang mali sa inyo, accept the fact that may mali na nagawa kayo. Hindi naman tayo perfectong tao. Gauntan ka paborito, RJ. Mhm. So, at least, learn to accept the truth and then gumawa kayo ng bagay na may pakabawian na kagalangan. Sing umar, gauntan ka paborito, RJ. Mhm. To ipatak yun, ang tura may napag-iputak, tapin dyan at napunas. So sa may pasnok, Uy. may liknaan, nasari umbali. Napunas. Nga may kansyon, napunas. Wala man na kansyon eh. No, wala man. Napunas. Kaya sa kwantulantinan Kenneth Presidente, for in every act of integrity Mhm. and every stand for truth, we keep Dr. Rizal's dreams alive and bring our shared vision of a bagong Pilipinas closer to reality. Yan, sabi nga ng mga nagtasang kilay, nasusunod ba yan? Parang ganon. Parang sinasabi ninyo, kayo sutil kayo, huwag kayong ganyan. Oo naman. Oo, baka sinasabi nyo, patunayan. Parang ganon. Kasi, alam mo na, tayo ngayon, nasasadlak sa napakalaking issue, di ba? So, pagka may mga ganyang naririnig, then prove it. Parang ganon. Di ba? Yung, di ba? Sinasabi, di ba? Walk the talk. Yun. Walk the talk. Para at least, di ba, yung may katuturan, may kabuluhan at maniniwala, panisi anong balay. Yan. Di ba? Yung mga mensaheng ganyan. Pero, Kasi pag nagsalita ka, nagbitaw ka ng salita, Eh, then syempre, after a while, hindi mo Oo. rin na atuor at Oo. atong tanagagi, you will be a laughing stock. correct. Ang tingin sa iyo ng tao, you're a weakling. Saka pagka narinig nila yun, Mm. siyempre, alam mo na, yung pag-iisip ng tao, ba't nangyayari ito ngayon? Oo. Parang ganon. Oo. Di ba? Lalo na ngayon. Ceasefire daw, hindi. Patuloy pa rin yung investigasyon. Ceasefire na ba? Oo, dahil Ako wala na akong inaasahan dyan eh. ay, bakit? Parang, kasi ang dami nang nasusuldong-suldong. Simula sa from day one up to this day, Parang, mahirap pagkatiwalaan. parang kung mabuti pa yung project, may date of completion. Oh, yun. Ito, wala. Wala eh. Kung hanggang kailan. Kung hanggang kailan, di natin alam. Sabi nga ng iba, hindi matatapos ang investigasyon sa Christmas. Kwanto? So magpapatuloy pa raw. Hanggang saan? Ay, At nako. hanggang kailan? Baka abot pa ng 2028 yan. Ay, nako. Siguro matutuldukan na kasi alam mo na, pag umabot pa yan, wala na. Wala nang maniniwala. Ay, mainit ngayon pinag-uusapan yung Cabral Files. Oo, di ba? Di ba nagbulgar na rin si Lebeste? Oo, si Congressman Leveste. Pero sabi ng sino yung atapang babae, kailangan pang di ba? Yan na nga. Kinakailangan daw i-validate. I-validate. Di pag-aralan nyo na ha. Nako. Kaysa magbangayan kayo na kinakailangan i-validate. Ano kaya gawin nyo kung na. doon na sila mag-concentrate? Oo, Di ba? tama. Oo. Tingnan nila yung Cabral Files. Oo. Kung yan ay totoo man o hindi, dapat pag-aralan. Hindi yung pinagdidipatihan, hindi pa nakikita, Nako. hindi pa nababasa. Yes, tama. Agontan. Tama ka dyan. Tapos pinagdidipatihan, hanggang po ipansumpalan tulalamatan ka paborito. Ganyan. Andam la. Baka ang dami ng susuldong.
'Di ba? Pagka ang dami ng kumabit diyan, pala. Ang tanungan ng taong bayan, liknaan na sa yung balik ka paborito, RJ. Akin taagay lay irap, ang bula-bulat at liknaan nyo, yan ang nangan takilingan, aralan ng tutay Cabral Files. Ng tura tayo kakarga Cabral Files. Meron ba tayong pinoprotektahan? Meron bang mga sangkot dyan na mga malalaking isda na ayaw nating galawin, ayaw nating hulihin? Ganun ba kahalaga yung mga isdang ito sa inyo kung bakit hindi natin binibigyan pansin yung Cabral Files na yan? Baka sakali from there, kapaborito RJ, magkaroon ng conclusion yung investigation ng ICI. Baka sakali. Kasi alam mo naman, ang pag-iisip ng tao at kung paano lagay-gayon yung kredibilidad. Kahit na yan talagang yun, authentic. Yun talaga. Sasabihin na naman, hindi, siningit yan eh. Para lang sirain yung tao eh. Bakit? Totoo ba na Cabral Files yan? Di ba? Yes. Yung butagan may di ba? Para may pagdududa. Parang ganoon. So, kailangan talaga imbestiga. Yun na nga. Kasi baka siningit lang, kalaban lang nito eh. Siningit man at hindi, imbestigan. After all, tsaka alam nila yun. Yes. Anong saysay nung, di ba? Napakagaling mong imbestigador. Hindi mo after alam all, may mga records naman yan. Hindi ho ba? Lahat naman ng transaksyon na pinapasok ng gobyerno, lahat naman nakaresibo yan. Agauntan. Ngala na eh. Even a single centavo, nakaresibo yan. Hindi pwedeng kaya nga, may 0.40 centavos, ganun pang ganun, di ba? Wala na kabilang doon sa kwentahan yung mga centavos. So, ganyan ang transaksyon sa gobyerno. So, kung may pagdududa doon sa lisan, check your records. Di ba? Kung magtutugma. Kung magtutugma o hindi, then, masasabi natin kung authentic o dino hindi, yung Cabral Files na yan. Nako, sana. Pero alam mo, patay na eh. Ayun na nga. So bagbagan dami credibility. May authentic to make yan. Baka siningit lang yan. Sasabihin nyo Cabral Files, di ba? O kaya may faking Cabral Files. O di abagbagla mo. So, then consult your records. Yes, at may babagam. Kasi walay point tutan eh. Pag nagtugma yan, yun. Correct. Kasi hindi naman nila, halimbawa, yung sa kanyang maliban na lang, kapaborito RJ. may sulok na tinggal. Tapos yun, may sulok din na tinggal. Di parehas. Maliban na lang kung ayaw niyong buksan yung mga records na yan. Yes. Papayos na lang ako eh. Ay, nako. Kayo ikatiirap to ya kapaborito RJ. Sana this coming 2026. Sana single la. Sakay ako labat la. So palabasan tayo at atin tanagagi ka. Na biktima. Yun na nga eh. Ay, socialist. Nakaw. Nakakalungkot pa kapaborito RJ. May mga bata pa na nai-involved. Yung aduk-duk dalaba may paputok na po. Sa sinulsulanda, singat. Pero alam mo, isa pang nakakalungkot kapaborito RJ. Itong mga kaganapan, aksidente sa daan. Alam mo, sa record ng Department of Health, umaabot na sa 414 ang bilang ng mga road crash injuries mula sa mga ospital na kanilang minomonitor simula pa nung December 21. Alam nyo yung hindi natin alam. Diba noon COVID may namatay isa, na tayo, dalawa, nagpanik na tayo, tatlo, nagpanik na tayo, di ba? Yes, Yung sa paputok may namatay, tatlo. Pero totoo yung sinasabi mo, yung parang hindi niyo naisip yung sa daan. Pagkakunin mo yung average yan, baka isa, dalawa, araw-araw. Dito lang yun pagka kinuha mo yung aksidente sa daan na may namatay, lalo na sa motor. Ang dami. Biruin mo yan, ilan na? 400? 414. Metro Manila pa lang yan. Mula nung December 21. 21 hanggang ngayon, di walo lang sana kung one person a day. Yes. Di ba? Ibig sabihin. Ilan yan? Ibig I-divide sabihin. mo by 8 yung 400. Kita mo. Ano yan? Parang i-divide mo sa 8, 50. Parang ganun. A day. 50. Nako. Yes, 5 times 8 is 40, di ba? Yes. 400, 40, 50, parang ganun. Nako. At alam mo, ang mga Metro Manila lang. Metro Manila lang Hindi to. pa kasali yung... Hindi pa tayo kasali dito sa
Luzon, Visayas, and Mindanao. At marami diyan motorsiklo. Totoo yan. At ang mga nai-involve po dyan, batay sa record, mga edad 15 to 29 years Nako, old. yung mga agresibo. Oo, ito yun talaga, kapaborito, RJ. At lumalabas na 58 sa mga sangkot nakainom. Yun. Mm. Lalo na ngayon, uso yung kaliwat kanan na Party. Inuman, yung mga reunion. Yes. Reunion. Kaya pag uminom at ramdam yung medyo groggy na kayo, may epekto na yung alak sa inyo, makitulog na lang kayo doon. Yun ang hirap kahit na anong galing mo sa pagmamaneho, maalwar ka, nunitan la kayo nung sinabat to ka, Diyos. Ayun. Mandadamay pa kayo. So 58 Buti na lang yung nakainom. sa akin, hinalikan lang. Hinalikan lang yung uso ng sasakyan ko. Akala ko ikaw ang hinalikan. Ang Oh, swerte mo naman. Hinalikan nga Humalik yung Ano isang ba nangyari doon sasakyan. kasi? Nakapark lang yon tapos, magmamaniobra yung block na sinagi niya. Hindi niya napansin. Pero nakita hindi niya nakalkulado. Hindi niya nakalkulado. Malapit na, tatama na ako kaya napa-stop din siya. So, kung hindi ko yung sinabi, baka Mas lalong malaki pa yung damage niya. So, pero babae naman. So, it's Christmas. Diba? Pero Merry nagasgas. Christmas. Ang Diba? haba ng gasgas. Per panel. Alam mo na yan. Per panel. Pero Generous ka talaga. Half lang. Half lang Ay, yung half per lang. panel. Oh. Yun na lang. Sige. Ito pa. 343 out of the 414 na record. Hindi gumagamit ng mga safety accessories tulad ng helmet at seatbelt. Hindi. Kasi ang pinoprotektahan na kapaborito Joseph, yung yung siko. Siko? Bakit ka mo? Bakit? Di ba pagka marami kang nakikitang nakamotor, nilalagay yung helmet sa siko, hindi sinusuot. Pag may LTO, may pulis, saka lang isusuot. Para hindi mahuli. Mas mahal nila yung siko nila. Ano ba yung kaysa mga dun sa ulo mentalidad nila? ng mga nagmumotor? Ba't ayaw yung mag-helmet? Di ba? Baka nainitan. Baka gusto nyo ipakita yung inyong Kagandahan? kagandahan. Kapugihan? Kapugihan, hindi ho. Importante buhay. Alam niyo yung kagandahan at kapugihan. Nasa nag-a-appreciate yan. Saka nasa lugar ninyo. Hindi ba sabi natin, beauty is in the eye of the beholder. Yes. Ang ganon tigang ganam, no, set pa kanang nang dadsikat agkamaganggana, useless. Wala salita Pangasinan. Agurit. Agorit. Singabal. Aliliwan din agorit. Kaya anta may aburog ko. yung tunog pa lang agurit na talaga. Ay, okay. 305 naman dyan na aksidente, motor. Ngayon nga Di ba? Kasi ibabalance mo yan Pag na-balance ka dyan sa motor, goodbye. Talaga naman. Oo. Kasi dalawang gulong lang yan. Duwaran daliglabatan. Ang gapi mambalansin. Di bali ko muna patira. Di ba? Pero ang danger dyan, alam mo, yung mga utility bus, di ba? Tulad nung nahulog sa di ba? Ay, yung sinasakyan ng mga commuters. Lalo na ngayon. May nahulog na sa kwan. Ilan na yun? 6 na ang namatay doon. 6 ata yung namatay. Una, isa pa lang. Oo. Pero ngayon, 6 na. 6 na. Nako. Tapos dito sa bandang Baguio City, Mountain Meron Province, din. meron din nahulog na tignan mo sasakyan. yan. So sinong, 'di ba, ang may hawak sa buhay ng mapasahero, yung driver. Kaya kailangan i-check natin yung ating mga drivers. Laging dapat pinag-iingatan yan. Check your brakes. Check your blow baggage ba 'yun? Blow baggage. Yes. Yan ang importante. Brake. Lalong-lalo pag babiyahe ng malayong-malayo. Yan ang mga napaka-importante. Kung maiksi lang ang biyahe, okay lang. Pero kung malayo, kasi along the way, nagbi-breakdown yung sasakyan. Oo, tama. Kaya diba? i-check ninyo. Lalo na pagka sarili ninyo yan at pamilya ninyo, yung kasama ninyo, nakaw. Kailangan talaga double check. Kaya nga may yung mga modernong sasakyan ngayon, i-remind ka kapag ito, sasabihin sa'yo,
would you like to take a coffee break? Oy, kasi Oh. mahaba na yung Biyahe mo. binabiyahe mo. Oo. Oo. Pagod na rin yung makina. So, the makina is suggesting that you rest for a while. Yes, so tama yun. Di ba? Oo. Oo. Mabuti high-tech na yung mga sasakyan Oo. ngayon. Kaya nga, bilib ako sa mga sasakyan ngayon. Oo. At Pero, least, that will keep you safe and Believe sound. ka din sa presyo. Ay, nako, sakit sa bulsa. Katuman may babaganon ka paborito, Dennis, ya. Yes. Lik na ay bulsa. Likna ay bulsa. okay. Mhm. Sige, yun, tuloy tayo. Lik na ay balik. Oh, Kaya may rin na- dumating. Ano yun? Hindi naginip lang ako. Baka madagdagan yung dalawa. Hanggang bukas. Hanggang Hanggang bukas. bukas, magkalala. O tuloy tayo at atin talaga kay Kerry na sa rin pakabatan pa imano malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran kabaluyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Tanging ikaw ang katabi, pa rin in bed.
Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy, sulik na ibali at ating talagayik alas 8:09 oras sa iyo. Kaulop kan tabi ni siyempre Sari Magturyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda sa Magturilingkor, Magturyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. At naniman, medyo wali katungtung tayo. At telepono ka paborito, RJ. Tatimawag tayo at Season Municipal Police Station. Ta ni paakar yata itong tanagagik at sa may nawawalang bride. Missing bride. The missing bride. Ya si Shiana De Juan na natagpuan po dito sa Season Pangasinan. Pangasinan Oo. At Naglakad-lakad daw yan. Ano bang nangyari dyan? hindi ko rin alam. Siguro Ramsampab yan. sa ikuan ko napunta kapaborito, dyan. RJ. Imagine 3 weeks. For 3 weeks, Oo. kasi no nanunutan mo, wala may ibabagadan problema to before na may mangkasal. Sa isa kaya puro problema to, may medication na tatay to. Insan sakit din aka-arum lalamot, at problema to, ate pangkasal to. Tapos siyempre gastos. Sa ikuan ko, siguro nakaliliknaan niya. May singa na andidliknaan to. Tuliro. Yes. Pero alam mo, ang daming nagtatanong sa akin, pero ano natin yung detalye kung sa police. Kasi nga, with that, tagal lang pa nun, sinong kumupkop? Yun. Kasi, ang sinasabi nga, ang sinasabi naman, ganun din ang tanong ko Pero ang sinasabi naman nung bride to be, na si Shira si Juan, naglakad lang siya. Basta lakad lang siya ng lakad. Manila, padalanda dyan sa Pabianay, 5 season. Di ba? Imagine mo yung kapaborito, RJ. Saka yung suit niya. Oo. Diba? Nakukakon lang siya. Ano yun? Pajama? Kaya siya mismo kung siyang magsasalaysay. Kaya ang sinasabi niya kasi doon sa pagka-interview sa kanya, ang sabi niya, naglakad lang po ako, pero madaling araw ko po yan nilalakad. So, ibig sabihin, sa pagsikat ng araw, nakatago lang siya. Siguro nasa sulok lang siya, kapaborito, RJ. Yung kanyang pagkain, paano? Yun naman. May dala ba siya? Oo. So, ang daming question pa rin dyan, di ba? Oo. Butit, di ba, yung
isang araw lang na hindi ka kakain, isang linggo. Oh, sinong kungkop, sinong kasama, parang ganun. Kasi sabi niya basta naglakad lang siya, walang direksyon. Aktuan tanong inusot sampatan sabi pa nakarto ka paborito RJ. Pero the good thing is natagpuan na rin siya. Yes, yun. At buhay na buhay. Pero marami pa rin question mark. Oo. Kasi yung kung paano siya natuntun, parang natawagan ata yung cellphone niya, anong nakasagot yung kanyang mismong fiancé. Kasi number niya yun itong sinasabi ng Season Municipal Police Station, may tumawag din lang sa kanila. Kasi 'di ba na isang concerned citizen at pinarating sa kanila yung information. May nakakita siguro sa kanya at nakilala siya na siya yung bride to be na nawawala. So ni-report nila sa Season ngayon, ang Season Municipal Station naman, Police Station, nakipag-coordinate sa Quezon City. Para at yun na nang nangyari. Sinundo kahapon itong si Shera at kasama yung fiancé. Darling. So, ang tanong ngayon, matutuloy pa ba ang kasalan? Yun. Siguro sasabihin na niya kung nangyari. But, pero yung sabi mo nga, parang tuliro dahil sa problem. Yes, palagay ko ganun. Parang nawala siya sa sarili niya kapaborito, RJ, na si magsakad ka nunutan to, may bulat na sa may problema to, kanyan. To ang talagawan to. Buti, hindi siya nasa lubong ng mga halangang kaluluwa. Alam mo nga, na. no, Imagine, naglalakad siya ng gabi. Oo. Dire-diretso yan. Hanggang sa kinaumagahan. Tapos magpapahinga ng umaga. From Manila to... from Manila to Pangasinan. Kaya totoo yung sinasabi nila na napadaan din sa Sampabian. Siyempre, dadan yan sa Sampabian. Kung dito siya, di ba, bumaybay. Ay, di ba, naalala mo yung nawawala na pinapahanap sa atin. Nakita pa siya sa 7-Eleven sa Mangaldan. Yes. Nakita yun? Nakita na yun. Pagkatapos sa 7-Eleven, napunta na ng La Union. La Union. Ang haba ng nilakad niya, ng binyahe niya, pero natagpuan din siya, naiuwi na rin po. Saan sa La Union? Hindi sa La Union. Sa La Union siya natagpuan. Di ba layo? Layo na. Pero naiuwi na rin. Taga Pangasinan din po yun. Tulad din nung sa amin, nung nawala, nagbike. Pumunta ng bayan, hindi niya niliko, dire-diretso. Alam mo kung saan natagpuan? Bunuan. Buti maagang... Ibig sabihin, hindi niya alam yung direksyon. Basta hindi siya lumiko, basta diretso. Ay, susilis yan. Pero siyempre, pagka hindi nila talaga alam, hindi mo alam yung daan. Pero yan alam niya, may pag-iisip, kaya lang tuliro. Nawala siya talaga sa sarili niya. Pero imagine yung 3 weeks. Ay, kakasal na sana itong December anyway, matutuloy na rin siguro. Sana. Kapaborito, Jay. At happy ending na rin. Yung may kasabihan yan Ano yun, yung mahaba man ng sa simbahan din ng parang gano'n. Kay haba-haba man ng prosesyon. Sa simbahan din ng parang gano'n. Patutunguhan. Sige. Kaya good luck. May kasi yan kaya naging nabalita. Ewan ko lang kung iniisip ko kung may pabuya yan. Meron ata, di ba, binigay? Yata meron. Parang courtesy nung nung fiancé. Oo, parang gano'n. Kabait naman ni fiancé, Siyempre. Alagaan mo si bride to be mo, Siyempre, wala lang history to na... Saka siguro, ang pulot na aral na mapupulot dyan, wag masyadong dibdibin ang problema. Di ba? Yan yung parang iniisip mo pa yung darating na problema, wag. Di ba? Solusyon na lang. Sabi nga ni Archbishop Sok Villegas Capabrito RJ God will always make a way. Tama. God will always make a way. At meron pa yung talagang kung walang-wala ka na, sa puso mo lang ang Diyos dahil may sabi nga kung anong sabi mo, God will always make a way. God will always provide. Sabi ganun din. Correct. Not your plan, but God's plan. Yes. Saka yung yung kung hindi mo pa ngayon, God mayroong perfect timing para sa iyo ang Diyos, may plano. Parang ganoon. So, ang aral doon, don't lose hope, 'di ba? Just trust him. Parang ganoon. Pagka naiisip mo na paano kaya bukas, yung may pera walang pa kaya wala ako na bukas.
magdasal na lang. Yes. And God will provide. Oo, kasi yung kanta nga na paborito ni maalala ko ni former Governor Pogi Espino. Ano 'yan? Yung kanyang palaging kinakanta, mga pagsubok lamang yan. Ayan. Di ba? Pagsubok yun Isip mo'y litong-lito sa mga panahong, di ba? Nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid? Yan, ganon. Yan. Pagsubok lamang yan. Huwag mong isuko ang Huwag laban. mong isuko. Oh, di ba? Yan. At yung labanan, parang ganon. Yan. Hindi, para lang para dun sa mga depressed ngayon, di ba? At nakikinig, may pag-asa, may bukas. Yes. Basta, Kaya una nga, sa diba, lahat ng Diyos. There is always a new day. Yes. And there is always a new year. Sabi nga, kung may dilim, may liwanag. Yun. Diba? Kung may gabi, may umaga. Yun. Ganun lang yan. So, kasi relax daming lang. napapahamak sa mga, di ba, yung may dyan Pangasinan, napapatikoy, kanunutan. Yes. At huwag kayong laging nababahala sa kung anong mangyayari sa bukas. Para ma-prevent natin yung mga insidente, kaso ng pambigal. Tignan ninyo yung mga kapamilya ninyo. Di ba? Pagka medyo... Ay, totoo yan. Oo. Alam niyo, antabayanan nyo sila. malaking factor yung pamilya. Yes, oo. Na kapag nakikita mo, nakakasalamuha mo ang pamilya, parang at is ka. Parang tamay, alam mo lumusulik na. Sino pa bang, di ba? Oo. Gagabay sa'yo. Yes. Alam lumusulik na. So, nung wala rin problema, run to your family. Yun. Run to your family. Yun. Hey, good morning kay paring Alex Tulaw ng Santa Barbara, Pangasinan. Nakajakpat ka, Alex, ha? Oy, bakit? Kasi nung before Christmas, nagkaroon ng programa diyan sa sa Santa Barbara dahil meron silang inilagay doon sa mismong baba ng munisipyo na ATM machine. Machine na ito ay inilagay ng Land Bank of the Philippines. Okay. Tapos So, nandun si Mayor Saplan, di ba? At yung mga opisyalis ng Land Bank, at doon sa pagbabasbas doon sa ATM, ang unang nag-withdraw, si Mayor. Okay, At yung kanyang winidraw, ay ipinamigay sa mga taong nandun. Wow! Tig 1,000 yun. Okay. Ay, dakal. Siguro, pag ang tao doon ay almost 50 plus, pag basa, 1,000, lahat ng nandun. Yun siguro yung sweldo at bonus ni Mayor. Oo, alam mo, siyempre, nakajakpat si Alex. Kasi nandun siya. Kasi nandun siya. Lahat ng nandun, tig 1,000 Nako. Kaya dyan sa Santa Barbara, meron na silang ATM machine dyan sa baba ng munisipyo. That's good. Maganda po yun. Para hindi na sila tumatawid pa sa pumupunta sa mga bangko. Nandun na mismo. Kaya nakajakpat ka, paring Alex Tulaw. Good morning. Pero ito naman, sinasabi ngayon na sa may doon sa 2026 General Appropriations Bill or GAB. Ano yan? Controversial to na kung kapaborito dyan. Bakit? Aprobado na? Inaprobahan ng Bicameral Conference Committee. Isa po doon sa panuntunan doon, mahigpit na pinagbabawal, talaga bang mahigpit mahigpit na pinagbabawal sa mga politiko na makisali sa distribusyon ng cash at non-cash assistance ng gobyerno. Ngayon, dapat batas na yan. Batas na ba? Kung utos lang, wala, nababali yan. Nasa utos lang ng gabi. Dapat yan. Kasi siyempre, prove it na nakisali ako. Hindi lang yon. Anong penalties? Yun, yung penalty clause. Dapat mayroon yun. Para may pangilaga, di ba? Kung ang nakasad lang doon, bawal, madaling sabihin hindi naman ako sumama. Pero siyempre, pag may picture, madaling sabihin na, oy, ba't ka nakisaw-saw? Hindi, nandun lang ako, hindi naman ako nagbigay. Kasi dapat pagbawal na talaga yan dahil siyempre, nagagamit yan ng mga politiko. Pero may binulgar si Libeste dyan, yung MOEA na
parang bonus or parang pakonsuelo sa mga actually congressman din siya pero binubulgar niya, di ba? Oh. So mayroon na naman siyang question about dun sa pinasa na Kasi nga, hindi budget. matapos-tapos ang kwento ng insertion. Yun nga itong pinag-uusapan, ba't naglagay pa kayo nito? Sabing ganun, tapang na batay nun. Believe nga ako doon eh. Believe ako doon kapaborito, RJ. So kini-question na naman niya yun. Million din yan, sayang. Di ba? Sayang. Pondo na kung ilan yung mambabatas dyan. Pero diba? may sinabi si Kwan doon eh. Madami na ring makikinabang. Kung yan, di ba? Ibibigay sa mga proyekto. Totoo yan. Napakikinabangan ng madlang people. Yes. Yun naman yung kanyang dyan, pananaw. So, why na magbigay pa tayo ng para sa atin? Parang gano'n. Di ba, yun na nga yung issue kapaborito, RJ, dahil sa mga insertions na yan. Dito nga sa Pangasinan, may mga nakita tayong insertions din eh. Halos lahat ng district mayroon eh. May dalawa lang na parang de-refused. Ni-refuse nila yun. Ni-refuse nila yun. Kasi di ba, kainitan ng, di ba, ayaw nila ng madawit. Ayaw nilang ma-issue. Yes. By the way, sa totoo lang, maliit lang yan eh. Diyan pa ako madadali. Parang ganon. Parang ganon. Huwag na. Pero millions of pesos pa rin yan. Oo, pero sa kanila, para sa kanila, maliit yun. Pero para sa akin, kahit point lang, malaki na. Ay, oo. Point lang 0.1 lang. Uray sintimo lang ako. Ay, so sila, ano ba yan? Hamong ako Pero kaya nga parang maliit lang, kasi ang pinag-uusapan dito, pera ng taong bayan. Hindi nila sariling pera. Yes. Alam mo na kung binabudget nila. Di ba? Trillion of pesos. Di ba? Sa probinsya, billion of pesos. Di ba? Totoo yan. Ay, so Sabi ko kapaborito, ang swerte nyo talaga. Ba't talaga may mga taong napakaswerte kapaborito? Siguro, ang swerte, di din kayo. Alam mo yung pera. Mamuhunan din kayo, kumandidato din kayo. Ayun siguro yung sisigaw. Di ba? Mamuhunan din kayo, kumandidato din kayo. Hindi nyo ba kung alam ang hirap ng kumandidato? Hindi nyo ba alam kung anong hirap ng manalo? Hindi nyo ba alam kung ilan ang ginagasta para manalo? Baka yun naman ang sasabihin sa atin. Nako. Pag nagbabasa tayo ng mga dapat sundin, kung talagang susundin ko yan, tulad nung sinabi ni PBBM, integrity and accountability. Ay, lalo na yung accountability. Oo. Diba? Ano ko naman babawiin? Nako. Ang bigat nun. Nasubukan nyo na bang dalawang kumandidato? Kayo, paborito, Joseph? Nako. Nasubukan nyo na ba kung ilan ang ginastos ko bago ako manalo? Real talk. Sige na nga. Higop nakape. Na mainit na kape. Na mainit, na mapait. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Siyempre, binati na rin po natin si Madam Emma. Batiin na rin natin si Nani Bihing, Nani Kunching, Madam Perla, Kagawad S, Esperanza, at si Kagawad, Madam Ja. Sa lahat po naman nakikinig dyan, si Sir Richard. Good morning. Hi, Sir Richard. Good morning. Dalawang Richard po yan. Richard Manuel, Richard de Guzman. Magandang umaga po sa inyo. Yung si Richard. Yan, Sir Richard. Good morning. At sa mga taga-barangay Kalit, Gaspar family dyan sa Binmali, Pangasinan. Hoy! How I wish na makakain din ako sa sikat na restaurant dyan. Yung may hito. Sa Kalit? Yung may hito. Doon sa papuntang Lingian, yung shortcut. Yung Su. Ra. Sura. Saka sa Tus. Yun. Sana. Masarap daw doon. Ay, oo naman. Masarap naman talaga doon, kapaborito. Di pa ako na-invite doon. Ganun ba? Sige. May mag-i-invite sa'yo. Tayong dalawa na lang. Invite yourself. Invite yourself. Magpapatuloy pa Nick na ibali. Kaya rin ninasaran pagkabatan pa imano man. Lalo pa niyan sari man ang tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God.
I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putangiran sunata. Dame yung San ang puta-putangiran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8.31 lahat ating tanagagik. Kaulap kantabay ni Dignay Bali sa rin magteriuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda sa magterilingkor magteriuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Oy, belated happy birthday nga pala kay former Mayor Brian Lim. Oh, nang 26. Oh, nang 26. Birthday take yan, manayaw speaker ito. Oo, mga kabirthday. Niram tamat at kinan attorney Nelson Gayo. Belated happy birthday rin po, sir. Tapos na yung piyesta ng Dagupan, 26, di ba? Yes, 26, 27, 28. Pero ang tamala dyan Dagupan ka paborito, RJ, sa kay simbatan niya selebrasyon. Parang wala pa akong naramdaman. Ha? Wala ka pang naramdaman? Meron ngayon siguro. Meron? May activity siguro sa sa plaza. Rizal Day eh. Rizal Day.
Yung pagbibigay ng bulaklak sa yun. bantayog ni Gat Jose Rizal. Yes, oo. At siyempre, good morning na rin kay Councilor Dada Reyna. Magandang umaga po sa inyo, Councilor. Nabuhay ka, Councilor yes. Dada Reyna. Oo. At sa mga kaibigan din po natin dyan, magandang umaga po sa inyo. Gani? Mumanira natin at City Plaza Kapabrito. Sa lahat ng plaza, nandyan na rin siguro sila lahat. Ay, good morning sa mga kaibigan natin dyan sa Manawag, Pangasinan. Mayor Ming Rosario, good morning. Hi, good morning, sir. Baka meron din silang selebrasyon. How about dyan sa Mapandan? Si Mayor meron din. Oo. Magandang umaga rin po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan. Nilibing na ba si Kwan? Si? New COVID variant. Cases are soaring with unusual symptoms. Huwag ka na magtaktako. Saka wala na. Parang na-immune na yung mga tao. Alam mo yung parang hindi na pinapansin. Ayun, totoo yan. Pero ang daming ngayon. Nung dahil daw sa COVID, ewan ko kung anong scientific na pagpapaliwanag yan. Pero baka isip nyo lang yan, haka-haka lang ninyo yan. Kasi tiba-tiba ngayon yung mga iba't ibang hospital. Dahil ang dami daw nararamdaman na ay, sakit yung mga tao ngayon. Bakit? Dahil daw sa bakuna noon. Umiepekto na daw. Pero ito yung sinasabi nila. Pero hindi ko ito, hindi ko ito bibigyan ng pruweba or whatsoever. Haka-haka lang naman. Kasi mabuti kung may paliwanag na yung dyan, yung mga expert. Diba? Oo naman. Pero sa nakikita, parang totoo. Ay, by the way, may nakita kong video, interview doon sa kapatid at fiancé ni Sierra de Juan. Kung paano? Kung paano. Ano nga natin, dahil marami hong nagtatanong patungkol dyan, tulad ng tanong ko kanina. For that long time, how many days? 3 weeks? Parang 21 days? Paano siya nag-survive? Yun. Anong ginawa niya? Pakita nga natin, Engineer From Nixon. that time na nawala siya. May paliwanag na. May paliwanag. Tingnan natin. Tingnan nga natin kung paano nakasurvive si Madam. Ang in-interview dito, yung kapatid mismo at saka yung fiancé ni Sharon. Anong pangalan? Sierra pala. Sharon ako ng Sharon. Sierra de Juan. Ang ganda pa naman ng pangalan. Sierra. Pero hindi siya Sierra. Alam mo yung mga na-involved sa mga ganyan, 'di ba? Yung alam mo yung natagpuan din na yung nawalang maganda din yung sino? Police yung involved yan sa Ang gaganda ng pangalan Kaya pagka pangalan kayo yung hindi yung ibinagay lang kasi sa mukha kaya magandang pangalan. Pero parang sila yung na-involved sa mga gaya. Sige. Play mo lang kapaborito Nixon, kung kwan. Okay na. Baka inaano pa. Inaayos. Pero gusto ko yan. Antabayanan ko yan. Kasi dami talagang gusto malaman. Kung bakit, paano nag-survive. Yes. Yung natanong na ganyan. Kasi yung Likna Umbali, syempre, mapapasel din sila. Totoo yan. Kung ilang araw na nawala, 3 weeks, paano siya nag-survive, naglakad, yung maglakad ka lang ng 1 kilometro, yung kala. Ito nga isang reaksyon, basahin ko kapaborito Ajay. Sa kwantoy ay, hindi ako naniniwala na naglakad yan. Base sa itsura niya, kita mo naman, in 90 days dapat, sapatos, kung nilakad mo yan, dapat sobrang dumi na yan, lalo nasa labas ka. Magiging taong gasa ka na dyan. Sinong nagbigay sa iyo ng panlabas at panloob na isusot mo? Yes. Isa pa, yung skin. Yung skin, dapat nangitim ka kung nasa labas ka talaga. Lalo sa Pilipinas. Apikas. Medyo mainit at pansinin mo yung mukha niya, hindi pa madungis. Kaya sinong kumupkop nung napansin ko nga sinong kumupkop at naiwas siya sa mga masasamang loob. Dahil alam mo bago mo ituloy, may isang nawala tuliro sa pag-iisip na naglakad-lakad. Nung una kong makita. Yes. Binigyan pa nga ng damit doon sa istasyon diyan sa pagbaba ng tulay. Walang saplot
ano pa siya noon? Yung talagang hindi pa madungis. After 1 week, nakita namin na madungis na. After mga 4 months, buntis na. Naglalakad lang. Kasi pinagsamantala ng... Di ba tanong ko? Butit nakaligtas siya sa mga masasamang loob. Sabi pa nga dito, kung naglakad ka talaga sa area na yan, dapat nakita ka na ng taong bayan. Obvious, nasa labas ka. Kasi naka-flash na naman yung mukha niya. Di ba yung panawagan? Yes. Saka, alam mo na, sa social media ngayon, di ba? Yes. Alam lahat, halos. Alam lahat yan, ng mga may cellphone. Sabi pa niya, kung may illness yan, dapat hindi ka makakasagot ng matino sa mga pulis. Yan naman liknaan lang naman. Tulad ito, natin, kaya sabi ko nga kanina, hindi na ako nagsalita ng mga ganyang tanong dahil antayin na lang natin. Kasi pero may sa isip, maiiwan yung mga question mark. Sabi ko nga kanina, paano siya nakasurvive? Sabi nila, napansin nila kasi matino namang sumagot. So, sa kwanto yan natin ay malamang runaway bride lang siya at makasarili. Hindi niya naisip ng tatay at nanay niya nag-aalala sa kanya pati yung nobyo. Pero sabi naman itong isa ay, pagkatapos ng pag-post ng reaction niya, ay Diyos ko, patawarin ka ng Diyos. Sometimes we have to use our common sense. Ikaw po ay judgmental. Wala pa nga ang buong details. Hinusgahan mo na agad na makasarili. Kaya tayo nga kanina, hindi na ako nagsalita, di ba? Antayin na natin yung buong kwento. Kasi talagang kung individual na liknaan yan, mayroon at mayroon tayong mga dyan. Kasi nasubaybayan yan ng madlang people. Kasi nakapus eh. So, sabi ko nga, di ba, mayroon bang paliwanag? Mayroon bang sagot dyan? Ito naman, sabi niya, sinagot niya yung unang liknaan. Sa punto mo, sabi sa balita, kwanto natan. Sabi sa balita. Sumakay siya ng bus, papuntang Pangasinan. Yung bus, so hindi siya totally naglakad mula sa kanilang papuntang Pangasinan. Sa Pangasinan na siya mismo naglakad. Kaya hindi ganun kasira o kadumi yung sapatos niya. Diba? At hindi rin siya masyadong nangitim. So yun yung mga lignaan reaksyon. Sila na yung nagsasagutan, yung mga netizen na. Yes. Yung mga netizen na. Ito na lang, pakinggan natin yung nobyo. Ito na. Ito base na rin sa salaysay siguro niya sa kanyang kapatid na yung nagsalaysay na yung kapatid. Yung nobyo. Sa kanyang fiancé. Nobyo. Yes. Ito po, pakinggan po natin sila. Ito na sir. Actually po, sobrang hindi lang siguro, sobrang saya. Parang nabubutan ng pinig ko. Kasi, na sa Torrente, kaya saya ko. Hindi naman talaga na. Baka siguro po, kakamulan sa actually, kung umaga, sarap kasi ko pamahalang mga ano mo ako tumawag sir? Kasi tumawag siguro, 9:30. So, tumawag siya doon sa number na yung number niya naliwan sa bahay. So, hindi naman na siya ng video. Ang boss ni mga ito. Hindi naman nakakarap yung live. Siguro hindi naman rin kasi yung yung kaya. So, hindi na pa yung cellphone ng father ko. Tinawagan ako siya. Kung pagkatawag ko, doon na, kung narinig ko yung boses ko, iyak na siya ng iyak. So, sabi ko, yung ginawa ko na, hindi ko direct ko ako sa kanya naman. Nakasigil ko sa kanya. Ano sabi niya, sir? Ano na po, hindi siya actually nakapagkwento. Ang sabi niya ako, parang nakatakas siya rin sa niya ang tulungan sa kanya. Nakatakas sila saan? Yun po ang hindi ko talagang pinanagawa. Magsasabi sa amin yung dito ako sa kayo. Sir, alam mo kwento, paano ka po nawala o nalanis sa paano? Ano pa mo, hindi pa kami makakapagigil kung talagang dito. Kasi hindi ko pa kung baga yung siyempre may mga na-share na sa mga pulot na natin na binabalik pa rin po. Pero sa mga nag-share, ano ba yung pwede baka magsaan sa nag-rebalik? Siguro po ang mga wawagi na hindi siya nakapunta po talaga siya sa pipiliin na hindi siya pero ng sapatos, hindi siya nakarating siya doon but hindi siya nakahanap kaya ang ginawa talaga sa ibang okay. So,
Doon na yung nangyayari na hindi pa kami Kapag hindi pa kami nagpapag-mall, sir. doon na po nangyayari. Doon po sa pagkakasakay. Hindi na kami nangyayari. Hindi pa kami Ganun makakarating nila sa dito. Tama, sir. Sir, ito sa background nila nila, saan yung mga nagpapaan? Hindi masyadong klaro sa amin, ma'am. Yung mga pumapasok lang sa amin, ma'am. Yung mga naaalala niya lang. Ano yung mga naalala, sir? Yung mga waiting feet po. Yung mga tinulugan niya. Simula po nung simula na siya ng magkamalay na nasa na siya. Yun yung simula niya na naglakad-lakad. So, nagkumain na lang, sir. Nasa isang lugar na lang siya. Saan nagagawin, sir? Dito lang din, ma'am. Bandang Pangasinan. Kaya simula na siya maglakad-lakad. Sir, sa ano yung umaga, gabi? Madalang araw. Kailan ang buwan? Anong araw, sir? Hindi na rin ang araw. Parang sa inyo naglalakad-lakad mo. Sino na araw kayo naglalakad-lakad? Hindi nga namin maklaro sa kanya kasi hindi niya makakandaan lang sa kanya. Kasi ang makakandaan lang niya, umaga, gabi, gano'n lang hindi niya. So, kailan nyo na lang na umaga sila naalala na ito yung kanyang phone number, tawagan? Hindi naman kasi yung yung tao po na hiningan niya ng tulong is parang nakakawig sa tatay namin kaya parang gumaan yung gumaan yung pakiramdam niya ng kawasakin kasi sobrang nangyayari. So, possible sila kayo nila na naalala kung sino siya? Siguro mga siguro, parang gano'n siguro. Yung contact number, so kailan nila lang niya naalala yung cellphone number niya? Base sa kwento niya magdala niya yung pagkakaano niya nakisulit siya sa lalaki na pwede naman kainin ko. Kaya hindi ko na namin yung kasi hinihintay namin siya yung mag-open sa amin. Siguro na kilala niya niya? Oo. Sa ano pa lang ma'am, nakapag-video call na po kami doon sa may-ari ng phone. Nandun pa lang kami sa PUC, nakapag-video call na kami. Nakilala. Hindi ako talagang hindi ko kaya hindi ko parang sarapin yun. Talagang makakaya hindi talagang sarap ko. Sarap ko lang sa magiging ako. Sir, kumusta siya ngayon? Ano parang siya naman sorong patawain yung lalawa yung sorong ng palabas sa mga. Gusto namin yung makain. Hindi pa naman magiging ng mga inisyo yung kapatid sa paraan yung mga kapatid. Kasi sigurado, hindi nila yung intention na mag-isa lang ito. Yun po. Hindi niya gusto ang mag-isa lang ito. Dumating na lang sila sa Pangasinan na wala lang. Pangasinan sa Pangasinan. Pangasinan. Na nasa kalagalan na lang sila ng madaling araw. Kung anong direksyon, hindi yung madaling gusto. At least sila nakailang sa tali. Sino? Dahil itiwan na. Kami po yung ako po yung kuya. Salamat po. Sir? Sir, thank you. Si Katutan at tatang tanagagik sa interview. So hindi pa rin Desert nilabat. Yes, aman nilabat. So details. Initial. Pero parang sa narinig ko, parang may tumulong. Parang. Kasi yung kahawig daw ng tatay, yung kausap, kaya medyo magaan yung loob na kapag open siya doon. Yes. So may tumulong. No, baka may kumukup din. Maaari, maaari ka paborito. Kasi almost 3 weeks So ito, bago mapunta ng season, may may second person. Hindi siya. Dahil ayon sa salaysay nila. Yes. Di ba? Na kahawig ng tatay yung mukha. So, doon kaya sa mga nagko-comment, wag na kayo mag-away. Okay mag-away. Hintayin natin yung buong hintayin na lang natin yung official statement lang yun. Coming from the Quezon City Police Station. Oo. Tapos sila po yung nag-iimbestiga po dyan. Ongoing pa rin po yung investigation kasi siyempre sa kapulisan natin, kahit natagpuan na po siya, gusto nilang malaman yung kabuuang kwento. Saka alam nyo, ang nagpapadali
ng investigasyon ngayon, pagka nag-backtrack yan, CCTV. From CCTV. kung saan siya nanggaling, Yes. kung saan siya sumakay. Tapos, di ba, yung sinakyan niya, pag nakita mo yun, mayroon din silang CCTV sa loob. May, sa mga sasakyan ngayon, mayroon pang front, rear, yung camera, di ba? Mayroon pang sa loob. Tama yan. Sa investigasyon nga, madali. Kaya hintayin po natin, huwag kayong mag-away. Oo. Hintayin nyo na lang yung report ng Quezon City Police Station. Yes, para malaman natin ang katotohanan. From there, saka na kayo mag-react. At alam ko, malaking paniniwala ko na nasuysuiday may naantun talaga yung kagawad. Yes. Kasi from the period na nawala siya, hanggang kahapon na natuntun siya, wala pala siyang dalang cellphone. So meron lang siyang napakiusapan, kapaborito RJ, tulad ng sinabi mo, yun ang tumulong sa kanya para matawagan yung cellphone ng fiancé niya. Ito namang si Arnolfo may pagkakiji din. Bakit ang sabi ni Arnolfo na naman? Wag na kayong mag-away, walang saysay sa ekonomiya yan, kwanto. Alam mo to, parang human interest story. Ikaw naman, Arnolfo. Yeah. Kasi Talk of the Town, di ba? The Missing Bride. Yung parang Missing sa pelikula, Bride, The Missing Bride. Yes. Nung nag-umpisa ito, Arnolfo, marami na yung parang, di ba? Yung ng liknaan. Yes. Kawawa naman yung nobyo, iniwan. Bakit kaya na-kidnap? Or baka may second party, baka may isang... Yun yung mga namumuong question. Yes. Kaya ito nga, para malinaw. O baka may sindikato dyan na kumukuha ng mga bride-to-be. Ayun. Kinukunikta Arnolfo sa ekonomiya, ikaw naman. Of course, wala. Ito, Ikaw, Arnolfo, itong kumpare kong manginginom talaga. Tama na. Kung ayaw mo yung istorya, wag ka nang makisawsaw dun sa mga nag-aaway-aaway sa Facebook. Makinig ka na lang. Makinig ka na lang. Sabi, ano bang saysay sa ekonomiya yan? Sabi ko. Ikaw naman. Di ba? Sa lahat ng istorya, di ba? Sa lahat ng nangyayari. Alam mo, kasi sa hindi lahat ng kwento naman, seryoso. Saka ito marami kang dito, matututunan. Yes, human interest. Paano kung may kumidnap nga? Yun. Diba? Paano kung nawala ng ang isang concern dito, yung problema mo, ilabas mo. Yun. Huwag mong sarilinin dahil talagang matutorta ka dyan. Yes. Sabi nga ni Freddy Aguilar the late Freddy Aguilar, tawanan mo ang yung problema. Yes. At kung meron man Huwag sindikatong ka masyadong seryoso, Arnolfo. at kung meron mang sindikatong involved dyan, at least malalaman natin at diba? masawa tayong kanilang operasyon. Mamaya, ikaw ang punterya ng idol ko, Arnolfo, ni POB. Sige ka. Di ba? Kaya ito nga pag napapakinggan mo yung binabasa ni Kapaborito Joseph, nag-aaway-aaway na nga. So, maraming interest. Yes. Very interesting. Yes. Ikaw naman. Baka gusto ni Arnolfo yung corruption pag-usapan. Minsan, di ba? Pagka nagiging matuturta ka din yan dahil hindi mo rin magbibigay ka ng ikaw, sarili mong opinion din dyan. Kaso mawiwindang ka rin dahil magbabago-bago yung mga detalye na makukuha mo dyan. Ito, gusto mo ng patungkol sa... Natawa ko sa reaksyon niya. Hindi daw sa ekonomiya. Istorya. Ito, reaksyon ni Antipolo 1st District Representative Ronnie Puno. Tungkol sa paglilicture ni Libeste sa kanila. Hindi na namin kailangan malicturan. Anak ni Puno yan o yung si Punong matanda? Punong matanda. Kasi pag si Punong matanda, puno na ng yan. Ng kalaman. Experience. Siyempre, pagkalilicturan ka ba naman ng bata, magre-react ka. Sige, ano yan? Ang sabi niya, hindi na namin kailangan malicturan. Kung bakit, ito pakinggan natin si Congressman... tungkol dyan siguro sa doon sa yung insertion. Yung Cabral Files. Cabral Files. So, sige. Tungkol sa Cabral Files ito. At inaayos pa ng ating partner, kapapadala lang natin no? Alam po niyo... Buti na lang ang bilis ni Engineer Nixon din. Oo.
kung inyo pong matatandahan, sinabi po ni Congressman, itong batang si Congressman Leandro kasi Libeste. bata ka pa, ha? ba't mo ko nililikyuran? Oo. Pero alam po ninyo, sa totoo lang, di ba yung kung sino yung may marlas kung nunutan niya kung Are kalanguran. Are kalanguran. Na may totoo yan. masyaduran kaya. Na may Oo. pick up danatan, kalanguran. Maplas. Maplas. yun. Maplas. Sabi nga, sinasabi ni Congressman Libeste, gusto niyang ibahagi yung mga files na nakuha niya kay dating Yusek Maria Catalina Cabral. No, ha? At ganun din, gusto rin niyang isiwalat yung mga sikretong maintenance and order operating expenses and other operating expenses. Yung sabi ko, magkano yan? MOE. Million yan eh. Billion. Billion, kung sila lahat. Kung sila lahat. Oo, pag susumahin mo. Yes, pag susumahin mo. Napakalaking pera po yan. Kaya siguro napuno rin si Congressman Puno. Ito po, pakinggan po natin ang reaksyon ni Congressman Puno. Naku, huwag niyo naman sayangin yung oras namin lahat kasi alam na namin lahat ng mga pinagsasabi niya. Hindi na natin kailangan ma-lecture niya kasi hindi pa naman niya naiintindihan lahat. Di ba? Alamin muna niya bago siya mag-lecture niya sa Philippine speech dahil importante yung gagawin natin ngayon. Susuriin natin ang GAA, titignan natin kung makatapos siya. Kaya kung mga 4, 5 oras siya, hanggang midnight tayo muna rin, mga 10 oras. Babawasan, dadagdagan pa niya yan isang oras na magsasalita siya dyan. Huwag naman, maawa naman siya sa atin. Bakit naman din yung sabigyan ng pagkakataon? Oo, saka yung sinasabi niya naman niya, sinisiwalat niya yung, di ba, yung pondo. Na wag na sanang bigyan yung lagyan lahat. Yung operating, expenses na para sa kanila. Ilan na lang idagdag na lang. Kasi pag susumahin mo nga yan, milyon yan eh. Hindi ko nang kakamali. At saka the people has the right to know. To know. Yes. Kailangan malaman kasi namin. pera ng taong bayan yan. May sinasabi siya, pakinggan natin. Transparent. Oo. Bakit nga ba napakasakit na, napakahirap tanggapin? Siguro yung punto ni magsasalita parang waste of time. Waste of time, delay, maano sila, pati sila madadamay. Pero tignan mo naman kung ano yung sinasabi. Di ba? Kung nonsense, okay. Kung may sense naman bakit hindi natin pakinggan? Yes. Na malaman ng taong bayan ng katotohanan. Siguro kalamingan. Ganon, parang ganon siguro. Namin mong sinisiwalat. Ay, nako. Parang ganon. Nako. Pero kailangan karapatan ng taong bayan na malaman din. Kasi pera ng taong bayan yan. Di ba? Pundo natin yan eh. Sa atin yan eh. Kailangan maging transparent. Pakinggan natin, bigyan nyo siya ng pagkakataon. Bata pa, pero, di ba, matunong balot. Dugamot si Babagat. Nagsisiwalat nga eh. Kung wala siya, alam ba natin yan? At saka isa pa, yung mga ganon. At saka isa pa, may CCTV na nagpapatunay na indeed nagkausap sila ni Cabral. Di ba? Yung sinasabi ni Congressman Libeste na napunta siya sa office ni Yusek Cabral, totoo yan, may CCTV pinapakita sa atin. Kitang-kita dyan sa CCTV na nagkausap nga sila. May kausap nga ako dyan eh. Sino ba naman ang pagtitiwalaan ni Cabral? Di ba? Kung sakali, nangyari nga, di yung nagsisiwalat. Yung alam niya na talagang wala siyang takot magsiwalat. Di ba? Yung una na nakilala yung si Libes, di ba? Yung binabribe siya. Nung tama naman, di ba? Nakulong na yon sino ba yun? Yung Alcantara. Di ba? Nang binibigyan siya ng million of pesos. Yes, Nagaling dun sa isang akusado, nagsiwalat na rin ngayon. Di ba? Yes. Totoo yun eh. Bakit? Ikaw ba? Di mananahimik ka na. Correct. Pero wala eh. Binulgar niya eh. Ay, nako. Siguro dahil nagsasabi talaga ng katotohanan si Congressman Libeste. Kaya ito na, siya lang ang taong pwede kong pagkatiwalaan. Ganon, sabi ni, baka yun ang nasa isip din ni dating Yusek, wala na sa buhay, si Cabral. Kaya impiya to. Pero sabi ko nga kanina, di ba, marami nang gagay sa kung paano, di ba, katibay. Hindi na siya nagsasalita eh. Iba na eh. Yes. Mabuti kung yung taong mismong nakakaalam baka paninira. Parang gano'n. Iwan ko nga ba kapaborito niya?
Gayon dala. Bakit takot na takot kayo kay Meow Meow, kay Libeste? Takot na takot kayo. Kayo yung mga damatans dyan, ha? Bakit? Nakabalik na ba yung Meow Meow? Wala pa si Meow Meow. Suspended pa siya ng 3 months. Di hanggang 90 next year days. na siya. Hanggang next year na siya. Oy, by the way, congratulations kay Kon, ha? Kay Tori, ha? Bakit? Talagang nag-resign na siya? Kasi it follows. It follows. Pag tinanggap niya. Yes, tinanggap niya kasi yung appointment niya as MMDA traffic czar. Chairman. So automatic resign na siya sa kanyang posisyon as PNP chief. Kasi hindi na part ng serbisyo niya yun na bilang isang kasapi ng PNP. So ipso facto, sabi nila civilian na. Oh, yes. As if nag-resign siya. So may pwede pa habol pa kay Nartates yung pwede pa 4-star. Kasi isa lang ni Nartates. Isa lang yung dapat humawak ng 4 na estrellas. Yes. Hanggat na kay Torre pa yan, hindi mapupunta kay Nartates as Chief of the Philippine National Police. So ito, pero pagka tinanggap niya, believe din ako dito kay Kon eh. Kasi 2027 pa yun magre-retiro. Believe din ako kay General Torre, ha. Talagang hindi siya nagtatanim ng galit, ha. Ng sama ng loob. Naka-smile pa rin yan. Kikita ko, di ma-smile. Smiling face. Anyway, congratulations. Ganyan lang buhay. Oo, talagang ganyan. Sabi nga nila kapaborito, RJ, kung wala may kasabihan eh. Makiluyos. Miluyos ka. Wither lang yan. Kung hindi mo sila... may sumama sa Agos, parang gano'n. Sumama ka sa Agos, parang gano'n. Kakukontra. Meron niya suban tayo Agos. Sumunod ka na lang. Masama din kung lagi ka na lang sumusunod sa Agos. Ay, nako. Paano itong kelas lami? Hangga po, napatak ka. Naluner ka. Ay, delikado. Agauntan ka paborito, Ajay, ha? Ay, agi. Pero ko pala malam, yung oras sa ating tanagagi kadlig na ibalay. Akalo pa kantabay lalangula sa remakteriyoran ka paborito. Alwaran nyo rate gamot yan. Nabuwas 31. Wala tanay. May kinlangula. Repetition. Pero yearly. Department. Na kada gamot. Yes. Bukas na. Nabuwas yung mga iba't ibang departamento representing our 5 fingers. Okay. Sige. Bukas ulit. Hindi pa nakakaalam. Yes. Idalat-datutan ng kapaborito RJ yun na na yun, boss. di ba? Yearly natin ginagawa. Yes, yearly na yun. So, napaka-importante po yan, ha? Okay. Iwas paputok. Yes. So, si Rin, sa Larry Magtalen kapaborito. Amigo, RJ Vera Jimenez at your service always. I may nag-text, if you cannot beat them, join them. Tama naman. Okay. Join them. Okay. So, pero pagka, socialist. But, dapat pero may hangganan, ha? Yes. Okay. Magtariyabat na lingkod, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical site engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito sa Liknay Valley. Dito lamang sa DWJ, al number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay